Pamalitay tiking beto ya
Maya pabengi po. Ore ni po rin kaya katamo pong sponsors, kaya hindi pong kabengnya na misa. Federico Ana Maridizon, Eduardo Shirley Guarin, Arthur Net Nukup, Alvis David, Remedios Manalang, Elizabeth Sun, Gideon Magnolia Imperial. Birthday Thanksgiving da naman po di Alvis Dizon, Magnolia Imperial, Manuelito Bonus. At kapasalamatan da naman po di Edgar and Lourdes Pineda and family, Ryan and Sel Martinez and family, Mr. and Mrs. Rogelio Supan, Merly Manalang and family, Senior Choir. Birthday Thanksgiving na naman pong Father Aristotel Maniago, Antonio Valencia, Joey Macabali, Daisy Dalio. Wedding anniversary da po rin Mr. and Mrs. Roberto Macabali. Special intentions na pong Regina Dizon, Liana Ariel Lamera. Speedy recovery na pong Janet Manalang, Fernando David, Bernie Mariano. At ding maldang kaladwa dari Olympia, Telesforo, Fernando, Domingo, Natividad, Aurora, Cathy, Arsenio, Brigida, Maria, Ricardo, William, Eusebio, Angelita, at ding sablang kaladwa king Pulgotorio. Hello, sound. Hello, sound. Test mic 1, 2, 3, sound. Dinya. Makiabeta mo puking dalita pamuklas. Siya Benito magsadyo, pusong tutong mga tuntulan. Kasaya na kuleniya ko, uling malapit ng malapit ni Pasko. Simbang Beni, malama Beni, ing malama Diyos, kalapit ng kalapit king tao. Wa Beni man, makasaglaman, itis lapaman, linig sa blanelaman. Siya mabening ko pagising, manayak yung malaming banwa, manirayan datangin sana, ulingin Diyos katang yaking kening tao. Simbang Beni, malama Beni, ing malama Diyos, kalapit ng kalapit king tao. Wa Beni man, pakasaglaman, itis sa pabatlinis sa blanglelaman. Makayamang kotamalan, makayamang pakiramdaman, ingwetunan ing kaligtasan, imanalin Diyos at susaltangan. Simbang Beni, malama Beni, ing malama Diyos,
mabilis sablang lelangan. Maria Jose maglayunan, inglupad ang kalarawan, inglugulat kapibabakan, malapit na ikaldoling katuparan. Simbang Benny, malang mabeni, ing malang Diyos kalapit ng kalapit kitao, wabeni man, pakaslat naman, itislat pabatwining sablang lelangan. Mabeni, malang mabeni, ing malang Diyos kalapit ng kalapit kitao, wabeni man, pakaslat naman, itislat pabatwining sablang lelangan. Mabinging mamagsadya, puso tutong magagong tulang, kasaya na uliling yato, uling malapit ng malapit king Pasko. Simbang Benny, malang mabeni, ing malang Diyos kalapit ng kalapit kitao, wabeni man, pakaslat naman, ikislap pabatwining sablang lelangan. Mabeni, malang mabeni, ing malang Diyos kalapit ng kalapit kitao, wabeni man, pakaslat naman, ikislap pabatwining sablang lelangan. Kilagyo ng ipampo ng anak, ampo ng Banal na Espiritu, Amen. ang grasya ng ginutamang Jesucristo, ang lugod na ng Diyos, at ang pamakyago ng Banal na Espiritu, mantabay kaya kaingan, Kaya ko ang timurin, maya pa bengi kaya kaingan po, maya pabigyan mo. tingin na po mag-umpisa ang netong kareng tuturing tang masaya, ang okasyon, king piyatamang ting katoliko, dating siyang pamitipon-tipon tamong inausimbang bengi, bilang pamagsadya para kingaldo ng kebaitan, birthday ng Ginoo. Nya batangin nga bebeng matampang ganap kaniting kapag masusyan, amin ang talapa mo at pagsisyan ng kasalanan tamo, anyaran tapa mo inunos na at kapatawaran ng Diyos. Ginoo, uling emi parating daraptan, itang mayab at matulid. Ginoo, pakalulo. Ginoo pakalulo, Ginoo, uling ela parating maging sapat at patutu kay kami, ring dapat mo, Kristo, pakalulo. Kristo pakalulo, Ginoo, uling eke parating malagod at susuyo kay ka. Ginoo, pakalulo. Ginoo pakalulo, Ang Diyos sa may ipayang tatu, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad daling kasalanan tamo, idala na katangan sana, king biye, alangangga. Amen. Ligaya king Diyos, king masasawan mo, mapayapan ka rin tao, tao kayang kaluhuran. Pupuryanda ka, sasambanda ka, masalahanda ka, maligayanda ka, parang alonda ka. Ligaya king Diyos, king matasawan mo, mapayapan ka rin tao, tao kayang kaluhuran. Pupuryanda ka, sasambanda ka,
king kaligtasan. Inga manunumi katawan niyang tao, iti beritaning metong anghel at beinening Berhen Maria. Ikesanang sasalpan tayo, king yaing induling Diyos, tanggapan ming sabing kayang panalangin. Iti nga nadwam niya, king kapamilataning ginuming Yesu Kristo ng anak mo. Ama bibi at magaling kami, at ning banal Espiritu, metong muking panga Diyos, manggamangking manangangga. Amen. Pagkarandam tapo, king ama ng Ginoo. Pamamasang ibot, king libro ning propeta Isayas. Ngano ning Ginoo karing taong kayang pinili. E nalumuat iligtas da kayo. Inya daptan nyo itang mayap at matulid. Panwanan kularetang parating mangiling, kingaldo ning painawa. At era gagamitan iti, king eustong paralan. Panwanan kula ring gagawang nano pamang dewakan. E nasukat sabyan ning taong dayuan, ang mekiyanib karing taong pinili na ning Ginoo, inganti kanini. E naburi ning Ginoo, ing sambako kaya bera ding taong kayang pinili. At ing Ginoo, sa sabyana karetang taong dayuan, ang meging dake ning kayang balen a pinili na, ang malugod at susuyo kayo, ampong mangiling kingaldo ning painawa, ampong dapat king kayang kasunduan. Idalara kayo king Sion, king banal kong bundok, dinanda kayong tula, king kanakong bale pipanalanginan, at tanggapan kula ring sakripisyong darawan niyo, king kanakong altar. Mayaw siyang bale pipanalanginan ing templo ko, para karing sablang tao. Ing Ginong Diyos, amiyuli king kayang balen Israel, ibat king pangayugsena, king marayong lugal. Penga kunang itukinala ring aliwang tao, ban makyabela, karela. Amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. O Diyos, bustan mong ding sablang bansa, puryanda ka. O Diyos, pustan mo, ing sablang bansa, puryanda ka. O Diyos, pustan mo, ing sablang bansa, puryanda ka. O Diyos, pustan mo, ing sablang bansa, puryanda ka. O Diyos, pustan mo, ing sablang bansa, puryanda ka. O Diyos, lunusan mo kami at bendisyonan. Aslaganan mo kami sana, king lupa mong malam, ban ing meto sikluban, abalo na ing kekang kaburyan, at ing pagkalug mong kaligtasan. O Diyos, pustan mo, ing sablang bansa, puryanda ka. O Diyos, pustan mo, ing sablang bansa, puryanda ka.
Bustan mo lang bansa, tumulala at dalit masaya. Uling alang pa mga biran, ingkekang kayatulan, karing sablang balayan, at kekalang patnubayan. O Diyos, bustan mo, ing sablang bansa, purihan ka. O Diyos, bustan mo, ing sablang bansa, purihan ka. Kingkekang asikan, dakal ingkekang pupulan, ing Diyos, ing kakatamong Diyos, ying migkalub kanitingan, papanwanan nakatamongan ning Diyos, sana igalang det pitakutan, no ka rin man. O Diyos, bustan mo, ing sablang bansa, purihan ka. O Diyos, bustan mo, ing sablang bansa, purihan ka. Karangalan tayo po, Maya Pabalita. Alleluia, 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 alleluia. Nyo ing ari datang nyo, ing ginuning meto yatu, at itimawa nakatamo. Alleluia, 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 alleluia. Tingin man tabayake kayo. Akeman imurin, Pamamasang king maya pabalita, agpang kang sanwa. igaya ke kaolino. Jesus, nga nakaring Hudyo, pepadala kayong tubod kang wan at pepatutuan naning katutuan. E kinguli ning kailangan ko yung patutuning tao. Na nasasabihan ko itiban, miligtas kayo. May ngariang sulong milalabdab at mas lagiwan. At birin yung metula kayong sinaguli king kayang aslag. Ating pamipatutukan ako, amay kit king pamipatutunang wan. Ilapin ding dapat, aparapat ningib pa ka na ako. Aka na ako namang daraptan. Deti ila ring patutu ka na ako. King ingib pa, yang mitubod ka na ako. Ing maya pabalita hindi mo. Kapurihan ke ka, O Kristo. Gandang gabi po ulit sa lahat. Magsisip tayo sa Tagalog kasi ito po yung live stream na simbang gabi natin. At welcome sa inyong lahat sa simula nitong siyam na gabi plus 1. No? Yung pong pagsalubong sa Pasko. No? Sa tinatawag nating simbang gabi. No? At medyo naninibago lang po tayo. No? Last year hindi ganyan. Dahil nasa
mahirap tayong sitwasyon, pandemya. No? Kaya siguro po baka mayroong iba sa inyo pwedeng may maraming complaints sa mga pinapairal na protocols ngayon. No? Actually po nung magsimula itong pandemic at nag-lockdown tayo at yung mga misa ay naging live streaming na rin. No? Simula ng live streaming masses. No? Doon pa lang pinag-uusapan na kung magkakaroon kaya ng simbang gabi. No? Pero salamat ito. Meron tayo simbang gabi. Pero kaya nga lang po, medyo marami tayong dapat gawin na mga protocols. Halimbawa, yan, no? Bawal ang dikit-dikit. Dati-rati po, pag nagmimisa kami at nakikita namin yung mga tao na hiwa-hiwalay, sasabihin namin sila lumapit. Pero ngayon, pag mayroong nagdikit-dikit, pinag-iwalay namin. No, biglang nagbago. No. At siyempre po, ang ating pamalahan, ang daming mga pinagbabawal ngayon. No. Bawal ang inuman, bawal ang videoke, bawal ang mga nagtotongits, pati mga pagbabasketball. Yung nga pong iba kong nakikita kong mga basketball courts natin nakapadlock yung mga net. Talagang sinecured ng mga kapitan na hindi magagamit yung mga basketball ring. Kaya ito po, no? Kung titignan po natin, ano bang masama ng paglalaro? Ano bang masama ng ako po, inuman, okay lang sa akin kung magkakaibigan. Kasama po yan sa social gathering, no? Yung ating kaugalian bilang Pilipino, ang mahilig tayong nag-uumpok-umpukan. Kaya kung pakasuriin po natin, hindi naman masama itong mga bagay-bagay na ito. Kaya lang nga po, siyempre, kung minsan mayroong mga pagbabagong dapat nating tanggapin, mayroon tayong mga bagay-bagay na dapat nating i-adjust sa ating sarili. Actually po, ang mga nabanggit ko, hindi naman talaga tahasang masama yun. Di tulad ng pagpatay. Talagang yan. Evil in itself. No? Pagnanakaw, no? Adulterous relationships, yan po talagang mga masasamang gawa ng tao. Pero pagbabasketball, inuman, pero na lang siguro kung malalasing. Pero na lang siguro kung sa pagsusugal sinusugal buong pamilya. No? Pero ako po, yung mga matatandang nagkukwaho, silang may license para magkwaho, para sila'y malibang. At yung kanilang utak ay medyo mahasa ng konti, hindi na sila hindi sila magkaroon ng demensya. No? Kaya meron silang license para magsugal. No? Kaya lang nga po, sabi nga, kuminsan kailangan natin gawin ng tama. Ang tama. No? At kung dati po, ang tama ay yung dikit-dikit, ang tama ay yung kapit-bisig, hawakan, no? Umpukan bilang tao. Ngayon po, ang tama ay hiwa-hiwalay. Noli me tangere, do not touch me, wala mo nang hawakan. Ito yung tama ngayon. Tama kasi para sa atin, ang tunay nating kalaban ay yung COVID-19. No? Hindi dahil sa masama yung ginagawa natin, kundi nag-iingat tayong mahawa nitong virus na COVID-19 at mahawa natin yung iba. Kung paano po ngayon yung ating pag-akbay sa isa't isa, pakikipag-inuman kaya, pakikipag-umpukan, ayan ang mga ekspresyon ng ating pagmamahal, pakikiisa, pakikibagay sa kapwa. No? Ngayon po, ang ekspresyon ng ating pagmamahal, pagbibigay halaga sa isa't isa,
pagprotekta sa isa't isa ay yung physical distancing. Yung huwag mo nang hawakan. Kaya kung titignan po natin, different expressions, but the message remain the same. Ang pagmamahal. Kaya tayo po, kung susundin natin itong mga protocols ng gobyerno, gawin po natin ito bilang our expression of love for one another. At dahil pinahalaga ng isa't isa, gagawin natin yan para protektahan sila. At maprotektahan din ang ating sarili. At mabigyan na natin ng tuldok itong pandemya. Ngayon nga po nauso yung salitang social distancing. Social distancing. Alam niyo po, bago pa man lumala itong pandemya, meron na akong isang aktivistang narinig na sabi niya, mali ang social distancing. Dapat hindi social distancing ang ginagamit, kundi physical distancing. Sabi niya. Physical distancing. Hindi social distancing. At kung tunay natin pakasuriin ang social distancing, oo nga naman, no? Kasi po tayo ay mga social beings. Pag social being, ibig sabihin, nakikihalubilo, nakikipag-ugnayan. We relate with one another. No man is an island. Hindi tayo pwedeng mabuhay na mag-isa. Sa mundong ito, sama-sama tayong nabubuhay. Kaya dapat mapanatili natin ng magandang ugnayan, ang magandang relasyon. Dahil yun tayo, social beings. Hindi pwedeng social distancing. Ibig sabihin, lalayo ako sa inyo, lalayo ka sa akin. Ibig sabihin, iiwasan mo ko, iiwasan kita. Pwede lang yon physically. Physically, ibig sabihin, diyan ka, dito ako. Pero hindi ibig sabihin na we are socially apart from one another. Hindi ibig sabihin dahil dito ako, diyan ka, magkahiwalay tayo. No? Bakit? Kasi pwedeng ang pagkakahiwalay natin ay physical lang. Pero emotionally, socially, spiritually, close tayo. Dikit tayo. Actually, yan ang pinangangaral ni John the Baptist. Ilang beses na nating naring si John the Baptist. Dito sa simula ng simbang gabi, siya na naman ang laman. Kasi raw yung mga kababayan niya, nakita sa kanya ang parang isang liwanag. At sa kanyang liwanag, mayroong mga nabighani at nasiyahan sa liwanag niya. Para sa kasi siyang liwanag, nang ginawa lang niya, pinag-uugnay ang nasirang relasyon ng tao sa Diyos. Ang ginawa niya ay nangaral ng pagsisisi, pagbabalik loob sa Diyos bilang paghahanda sa pagdating ng manunubos. Gusto niyang ibalik yung nasirang ugnayan, relasyon, yung naging nangyaring social distancing between God and man. Between man and man. Kasi ano nga ba talaga ang tunay na nagpapahiwalay sa atin sa Diyos? Ano nga ba naman ang nagpapahiwalay sa atin sa isa't isa? Kundi yung kasalanan, di ba? Ayan, di ba? Kasalanan. Kasalanan nagpapahiwalay sa atin. Hindi yung magkalayo lang tayo physically. Hindi yun. Sa mga mag-asawa nga, tingnan nyo sa mga mag-asawa. Kung minsan mag-asawa, magkasama sa bahay. Magkasama sila sa bahay. Physically close, pero hindi nag-iimikan ng mag-asawa. Namibubularan, nag-iisnaban sa loob ng bahay. Kasi may galit ang isa't isa, may tampo, may hinanakit. Physically close, pero socially apart. Diba? Kasi ang galit, ang tampo, ang hinanakit, kaya kasalanan, kung ano mang kasalanan yan, ayan ang nagpapahiwalay sa atin.
At yan ang pinangaral ni Juan Bautista na dapat nating talikuran. No? Ang magbalik loob sa Diyos at ating ayusin ang nasirang ugnayan sa isa't isa. Kaya ito yung Pasko. No? Ang Pasko ay hindi social distancing. Ang Pasko ay social closing. No? Ang Pasko, pag-imbita ng Pasko ay tayo'y magkalapitan. Kasi ang Pasko, ang Diyos na malayo, ay nakisama sa atin. He became closer to us. He became just like one of us, except sin. Di ba? No? Hindi niya inilayo yung sarili niya, inilapit niya ang kanyang sarili. Kaya ganyan, ang paglapit sa atin ng Diyos na yan din ang ginagawa natin. Kasi ang paglapit niya sa atin, ginawa niya tayong maging magkakalapitan. Ginawa tayong magkakapatid, iisa, binubuklod ng isang pananampalataya. Ito yung Pasko. Kaya nitong Pasko, dapat huwag tayong mag-social distancing. Kundi lalo pa nating gawin ang ating makakaya para maging malapit tayo sa isa't isa. Yung kahit na lumalayo tayo sa isa't isa physically, pero nananatili natin silang mahal. Mahalaga dito. Hindi natin sila ine-chepwera. Hindi natin sila tinataboy. Dito, andito sila. Sa buong simbang gabi, yan ang hangarin natin. Ang sana'y sa bawat misang ating dadaluhin, unti-unti nilalapit tayo, hindi lang sa Diyos, kundi sa isa't isa. Yung ngayon, baka meron pa kayong pagalit, no? Katampuhan, iniisnab-isnaban. No? Ayan talaga yung tinatawag natin, you are socially apart. No? Pero yan ang gusto nating alisin. Kundi itong nangyayari ngayon na sa kabila ng pinaghiwalay tayo physically nitong virus, pero merong mga relasyon na lalong lumalalim, merong ugnayan na lalong siguro nag-iinit. No? Alam niyo po, mayroon akong binasbasang isang patay. Kinausap ako ng pamilya at saka mga kaibigan kasi hindi rin kami makakapunta. Kung pwede, live stream na lang. Zoom by Zoom. I-Zoom. So, ganun po. Nag-Zoom kami. Dito ako sa kwarto ko. Hawak-hawak ang aking Book of Blessings at saka Holy Water. Tapos, yung mga namatayan, pinokus yung camera nila sa kaibigan namin, Yumao. Binasbasan ko. Pinagdasal at binasbasan. Alam niyo, lilito naman yung ibang mga nakikibahagi din sa Zoom. Virtual blessing. At ano niyo pong ginawa ko? Meron akong holy water sa iPad. Nandun ang aking kaibigan na nakahimlay sa kabaw. Winisikan ko ng holy water. Sabi ko, ano bang pagkakaiba ng nakakabaong siyang winisikan ko ng holy water? Yun namang salamin, hindi naman dadapo doon sa labi ng namatay, di ba? So pareho din ito, sabi ko. Ang mahalaga dito mayroon pa rin nagbubuklod sa amin. Hindi na physically, kundi beyond physicality. Kung sabihin natin spiritually. At ito po dito tayo inaanyayahan nitong mga simbang gabi. Kahit na ulit, hindi pa magkakaroon sana magkakaroon ng solusyon. No? Pero kung hindi pa nagkakaroon ng solusyon, hangganan itong virus, sana itong mangyari sa atin. Lalong lalalim ang ating ugnayan, ang ating relasyon sa isa't isa bilang tao, matutong magmalasakit, magtulungan, magbigayan, magpatawaran. Mamaya po,
sa pugayan ng kapayapaan. Kasi po, dati-rati, pag nagpupugay ng kapayapaan, ang gandang tignan, nagsishake hands, mayroong naghaakbayan, may nagkikis, pero ngayon po walang ganyan, no? Wala na eh. Iba na. Ngayon bow na lang, di ba? Ganyan. Pwede po ba mamaya, pag sa kiss of peace, kesa sa babaw lang tayong ganyan, ilagay natin ang ating kamay dito sa ating puso. Tsaka tayo magbaw. Ibig sabihin, kahit malayo man itong ating mga katabi, nandito sila sa ating puso. No? Ididudulog ang anumang panalangin nila sa Diyos. At pinahalagaan natin at minamahal natin sila. Okay? Sa mamaya po, no, sa kiss of peace, yan ang gawin natin. Pagpugay ng kapayapaan, lagay ang ating kanang kamay sa ating puso, sabay na sabihin nating peace. Amen? Amen. So magsitayo na po tayong lahat. At ating ngayong idulog sa Panginoon nating mga kahilingan, tayong lahat na minamahal ng Diyos, siya'y nakihalubilo sa atin nakisa bilang tao. At yan ang nais niya, na tayo maging malapit sa Kanya at sa isa't isa. Sa ating pagdulog sa Kanya, paglapit itong mga panalangin natin, ang sasagot natin, Ginoo, sopan mo keng patutu, king kekang amano. Ginoo, sopan mo kayong patutu, kingkaya kang amano. Para karing pamuntok ning Santa Iglesia, mika karagdagan lasa ng kalam papagbanal, karing tao may pagkatiwala karela, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, sopan mo kayong patutu, kingkaya kang amano. Para king katang bansa, sana maging uliran niya at alimbawa, keti king aslagan, king pamibebye, makayagom king Diyos, banketa, apan sindet ayapusan, ding bansang makapadurot kayo, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, sopan mo kayong patutu, kingkaya kang amano. Para karing malugod king amano ning Diyos, mipagkaluban lasa ng sikanan patutuking Diyos, akarelang sa salpantayanan, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, sopan mo kayong patutu, kingkaya kang amano. Para kya katangan, matampa at mitmong tula ta sanang makapagsadya, para king panyatang ng pasibayong Jesus, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, sopan mo kayong patutu, kingkaya kang amano. Ngeni po adwan tamo ing sarilitang kapagnasan. Ipa, dirian mo keng kapanayan, king pamipasikan mong loob, king pinili mong balayan. Tingiran mo sa at pakiramdaman ining pagkamwa mo mikeka. Iti adon mi kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Lukluk tapo para kimpa magsadya karingain. Aking mata sa mundo, masayang tumuting Diyos. Ikulis ang salitang masanting, isikanin kamanyawos mo. Hindi nudarot ang yan,
Ginoo daratang ya, daratang ya Ginoo daratang ya, Ginoo daratang ya, Ginoo daratang ya, daratang ya Bundok at pataganda, pamibulal at ligaya ning Ginoo, ating sabla iiyakin ka. Ning Ginoo daratang ya, ning Ginoo daratang ya, ning Ginoo daratang ya, daratang ya daratang ya, Ginoo daratang ya, Ginoo daratang ya, daratang ya Ginoo. Manalangin kay pangamalang kapatid, baniting kay katamong daon, matanggap yara pa ng Diyos, si panglubos mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginoo, itindaon ka rin gamot mo. Kingi kapurit kaligayan ng kayang lagyo. King kaya katamang kasaplala, ting mabilog ng Santa Iglesia. O Ginoo, manano na sanang ingupaya ning kekang Espiritu. Ape pabanal kang Mariang induning kekang anak. Pabanalan na rin ay nabibili ni Pablo ning kekang altar. Itiyagan ni King kapamilatan ng Kristo. Amen. Ginoo mantabi ang kekang At kekan timuri, at nayoren mo sa'yo. makayat na nun King Ginoo. Pasalamatan tayo Ginoo ang Diyos tama. Iti karapat-dapat at matuli. Tunepin karapat-dapat at matuli. Ing pasalamatan ka kang parati at hukuman kami. Oy pa, Diyos kinalaman paglubos ng kaya. Kapamilatan ng Yesu Kristo, Ginoo. Inyang nagpakumbabayang nagisaw kaya kami ang ting tao. Di paranay kang minalamutan ikapaminuna. At biglat na para kay kaming tanong, ay turugin kaligtasan. Panayang may tangal mo, botang ni Kristo ang ginuni, magbalik ang pasimbahan, kapeling kayang ikaya. Kanina, maging kay kami asana, itang kaligtasan na pinamuna. Ang hilit paninayan ni kingim ng kasalpantayan. Uli nito, kambeling sablang oro, ring anghel karing banwa. Lain magyabe alam kong ng bagyo kapurihan ka at namin Banal, banal, banal yang Ginoo, Diyos ang hayupayan. Itmu'y banwa at inakwan, tingke kang ligaya.
Tunay kaping banaloy pa, ika ing panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa redingay king espiritu mo, ban para kaya kami manyari lang katawan at daya, ng ginuming Heso Kristo. Bayami daw ang kusang lug, king pamaylasad kamatayan, kinwaning tinape, te pasalamat siya kaya ka. Pira sunay binyene, karing kayang disipulo nga na tanggapan niya itikongan at kananye. Iti kanakong katawan, amidawon, para kaya kayo. Makanya mo naman kay baning apunan, kinuha ning kalis, pasibayang kaya pasalamat kaya ka, at binyining kalis, kanigayang disipulo nga na tanggapan niya itikongan, minagkukan iti. Iti kalis, ning kanakong daya, ing daya ning baita ng hanggang tipan, ami bubuo para kaya kahit para karing sablang tao, ban keta may patawaran na rin kasalanan. Dapta niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Yang pamasusyan ay gayang pamagbalik mo kaya kami yung paninayan. Amen, Amen, Amen. Inyong inigaganakan mi oy pa, ning kamatayan at pamanyabli ng mebiya ning anak mo. Daramya kaya kay ting tinapi ning biyating kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo, ban sumuyo kaya ka. Mapangmabaming pagamuha mo, king ikaming ansanang ni sulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal espiritu. Ganakan may oy pa, ning Santa Iglesia mong makalaganap kimeto yato, ban biganap ya ginugod. Kambi ng Francisco, kaya kaming Papa, at Florentino kaya kaming obispo. At ding sablang pare. Gana ka muna naman di kapatad ming pepainawan at maninayang subing miye. At ding sablang may iyango na biye. Tanggapan mo sana, king maligay mong harapan. Pakaluluan mo kengan. Gawan mo kengang karapat dapat magkamit king biya ng hangga. Ban kaya biya ng Maria, imbirendo ng Diyos. Kambi ng San Jose, aking esposo. Kaya biya ring apostol at ding sablang santo. At inupad king malumong kaburian, king kaya kabaning panahon, purian dakat paligayan, kapamilatan ng Yesu Kristong kaya kang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambena at kaya, ipangmayupayang tatu kagom ning banal na Espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king alangangga. Mapamintuking aman tila pangabos at nibog kibala ng turo nga tamang ining mangangas manalangin. Ipamintwa ilog
katawan mo ke kami. Bigsalam di ka, anti mo pamamatawad mi, marimik kasala ke kami, at emukay paisaul ing tukso, nuneri kamus king maro. Igabos mo kami o Ginoo kisap ng marok, malagod mong ipagkalubing kapayapan king panawin mi, banting kasopan ing kaya kang pakalulu, parati kaming mikabos king kasalanan at biligtas kisap lang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Yesu Kristo, kaya kaming talapangabos. Uling keka, ing kayayan, ating kayumayan, ating ligaya, manggamanti, O Ginuming Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan nalakuan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Ay mo, sana babaligdan din kaya kaming kasalanan, ang lawin mo yung kasalpantianan ng kaya kang iglesia, at pamayapan mo yung pambilugan at pangking kaburian mo, ikang mabibi at magari manggaman, king alangangga. Amen. Ing kapayapan ni Ginoo, mantabay sana kapilanman kaya kayo. At kaya kang timuri. Yan po ita sinabi ko nandin, kipamamugi at amo kay metong kabitay kaya katang wanang gamat kay puso. Yang yan po masyatang ni pupugayon, kapayapan kaya ringan po. Ni Diyos sa milalako, ing kasalanan iyato, pakaluluan mo kami. Cordero ni Diyos sa milalako, ing kasalanan iyato, pakaluluan mo kami. Cordero ni Diyos, kami lalako, ing kasalanan iyato, emuke kami kapayapan. Emuke kami ing kapayapan, emu ing kapayapan. Emuke kami ing kapayapan, emu ing kapayapan. Yung Cordero ng Diyos, namilan ako king kasalanan ng yato, noon tamang mayawas king apunan ng Cordero. Ginoo, kaya kumatampantanggot, kaya ka, dapat gusto niyo man kumayos na. Para po king kaya katamong pamakinabang o pamagkomunyon, row by row po ing pamagluwal, i-assist na katamo po din kaya katamo pong asaret, nunukan tamo po dapat magkomunyon. Pati po din king kinuwal ay ako po lulub at din pong magpakomunyon kaya kayo. Iamdam ko, pastuling Israel, dalam ko,
kami. Makiramdam ka, pastuling Israel, dadang ka, iligtas mo kami. Bakit lesak min bakun na tinggabon kitam na ng uban. Palong daralan agtalang bunga, pamindikot luluban at pandamusakan. Makiramdam ka, pastuling Israel, dadang ka, ikabos mo kami. Makiramdam ka, pastuling Israel, dadang ka, iligtas mo kami. Hanggang kapilan hanggang kapilan ke manaya. Kalungkutan yang kekeng pamangan, inwang dakal ng matami yang kekeng inuman. Makiramdam ka, pastuling Israel, dadang ka, ikabos mo kami. Makiramdam ka, pastuling Israel, dadang ka, iligtas mo kami. Datang na sa ingaldo, ning pamagligtas mo. Ano man sa iwang pasibay, bayong tunga, at paayong bunga. Makiramdam ka, pastuling ikabos mo kami. Makiramdam ka, pastuling Israel, dadang ka, iligtas mo kami. Karin pong kaya beming sisimbok ing live streaming. Siklo tamo po ban pangadyan ing dapat a spiritual ning pamakinabang. O Jesus ko, sa salpantayanan ko king atsu ko, king kabanal-banalan na sakramento, kaluguranda ka, maigit king sablang bagi, at pagnasan ko ing tanggapanda ka. Dapot pauli na ning pinandit, era ka tanggap king sakramento. Umeka mo man espiritual karing puso ko. Kakaulanda ka, bala mo mawari at syuka ka rin. At pakisan metong keng lubusan ing sarili ko keka. Emo sana'y paintulot kapilan man, ing mikawani ko keka. Amen. Manatili tamo kung makasiklod, oratio, emperata. O Diyos sa igpami, lalapit kami keka kaniting masipit apa mangailangan mi. Adwan mi keka ing kambilan at ingatan mo kami laban king COVID-19. Ape pasakit na at may kamate na karing dakalataw. Ipanalangin mi ngan tabayanan mula ring taong mitutukan manintun panulo para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mula ring doktor, narsis at ing sablang lilingap karing ni salunan.
ban makasuyo karing masakit, kambening belwan at masabal. Ipanalangin mila retang miyawan na, kumayap na sanang malalagwa, ingatan mula retang lilingap karela, pagkalaman mo lang alananggang kapainawan, detang miyangayang unabye. Pagkalam mo kaya kami, ingrasya mo, kaniting masakit a panahon. Ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at bang makasahop kami, karetang at tsuking pamangailangan. Ipaniga pumi kaya ka, ing patuknangan mo na, ing pangakalat nining virus, at ing pangakabos mi, karing takot mi. Pagkalam mo iti, king kapamilataning ginuming Yeso Kristo ng anak mo, ang mabibiye ang pong magari kambe mo, king kami tunganing banal a Espiritu, Diyos manggaman king alanangga. Amen. Lalam na puning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong o kabanal-banalan na induning Diyos, mo sana pisawili ingaklis mi keko, king kagulangan mi, nune bagkus mo kaming ikabos, king sablang panganib, o maligaya at kanunwana na Birhen. Amen. Virgen de los Remedios, sinduning kapaldanan, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Sebastian at San Roque, Ipanalangin niyo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calunsod, Ipanalangin mo kami. Santa Rita de Casia, Ipanalangin mo kami. San Agustin, Ipanalangin mo kami. Santa Monica. Ipanalangin mo kami. Manalangin tayo. O Diyos sa ginamit, ting sakramentong tinggap ni, ipakit na sana kay kaming nagkekang kapatawaran at loob. Manano na sanang ikaming parangan kingin duning anak mo. Miligtas kami kapamilataning kayang panyatang busal ni ating tao. Uling ginuya ang gaman king nanganga. Sa pagkanakamu po na sa wadwada po rin kaya katamong misang anticipated 6 p.m. po ining 8 p.m. Bukas po kanya ning itang maranon 5 in the morning yan. So itamo po maka-advance na kanya. Yang ko simba bukas sabang, yan naman po yung misa tamo. Okay. Ating makanya po yung maging protocol tamo na karing misa tamo, pati na naging communion. So, magpasensya na po, pero dapat tamo sana ini, king lugod tamo, king metong ang metong. Iyapin yung new normal. Hagyang abnormal yun. Ang ginuman tabi bendisyonan na kayo ng Diyos sa may pahintuto. Hingit pa, amponing anak, amponing banal Espiritu. Amen. Amen. Mayari ng kaya katang kapag masusyan, niyang betanang ini, luguran tayong Diyos, ating kapara tamong tao. Salamat King Diyos. Isip namin ipalipas na kaligtasan, malapit na, malapit na. Igising namin ipalipas na kaligtasan, malapit na, malapit na. Panahon na kapalang igising ka, kaligtasan mo malapit na. Malapit kesa kalitang minuna, minuna kang sinapantaya. Isang dakain ang kaklukan, di masala ka rin labanan. Dalutong keka ng gilutan, at niyanong kekang kalayan. Isip natin ipalipas na kaligtasan, malapit na, malapit na. Igising natin ipalipas na kaligtasan.
salamat at bingin ng Diyos kaya kaingan. Imingat kayo po kay pamanuli at panatilian tayong physical distancing kabalulwal tamo. Muna na po rin bandang first row. Muna kayo po lumali kayong kay first row. Malapit na ang kanyatan, magsadyatan na nga. Datangyaing pinu niya magsadyatan na. Malapit na ang kanyatan, ningginu. Sablang kulkul tambunan la, hanggang bundok patagan la. Pamalita ibiking betoy atu, daratang ya ingginu. Malapit namin kayang panyatang, magsadyatan nangan. Datangyaing pinu niya magsadyatan na. Malapit na ipanyatang, ningginu. Daklat ake ang tuntunan, itulit tanalangan. Ikulisap ngan karing sablang tao, daratang